Paabutan ako ninyo 1K subscriber. Welcome back to my YouTube channel, guys. So ang ating gagawin ngayon is akyat tayo sa isa sa aktibong bulkan dito sa buong Pilipinas. Tara, let's go, samahan nyo ako. Yes guys, tama ang narinig nyo. Andito tayo ngayon sa Muswan Peak, dito sa Maramag, Bukidnon. So ating akyatin, guys. Isa ito sa aktibong bulkan dito sa Pilipinas. So samahan nyo ako, guys, sa paglakbay natin. Ang taas pa kasi, guys. Muswan Peak or Mount Muswan, also known as Mount Kalayo, is located in Maramag, Bukidnon in Central Mindanao. Nag-irap ito, guys, noong 1887. Tara, samahan nyo akong lakbay nito. At pagkaabot ko sa entrance, guys, nagsulat na ako ng pangalan ko at address. At nagbayad na rin ako ng entrance fee na 20 pesos. Tara, guys, samahan nyo akong lakbayin ang Mount Muswan dito sa Bukidnon. As you can see, guys, ang ganda ng view na makita nyo dito sa taas. As you can see, guys, hindi pa tayo umabot sa taas. Pagod na rin tayo kasi first time nating umakyat ng bundok na hindi nakasapatos. So let's go, guys, samahan nyo ako upang lakbayin ang Mount Muswan. So guys, ang layo-layo pa natin. Ano pa yung akyatin natin? So guys, ito ang view na makikita nyo dito sa taas. So punta pa tayo dito, doon sa taas, guys, kasi kalahati pa lang tayo. Kung aakyat kayo, guys, ng Mount Muswan, maraming cross ang makita nyo. Kasi by station ito, guys, meron itong 14 station na makita nyo. At currently, andito tayo sa station 8. So guys, andito na tayo. Malapit na tayo umabot sa tuktok ng Swan. Tingnan nyo, guys, ang ganda dito. Parang kinabukasan mo. I love Muswan! As you can see, guys, ang daming view na makikita nyo. Pagdating mo sa Muswan, maraming pine tree ang makita nyo, para siyang Baguio City. So guys, samahan nyo akong i-enjoy Ang view dito sa Muswan Peak. So
So guys, nakaabot na rin tayo sa Muswan, sa Maramag, Bukidnon. So as you can see guys, yan ang Valencia City sa Bukidnon. So ang layo ng nilakbay natin guys. So tingnan nyo, ang ganda dito guys. Overlooking. Makikita nyo kung masaya na siya sa iba. Masaya na siya sa iba. You betrayed me, and I know that you'll never feel sorry. Ang ganda dito guys. Kitang kita yung entire Valencia City. Relaxing dito guys. At sa haba-habang paglakbay, nakaabot na rin tayo sa tuktok ng Muswan Peak dito sa Bukidnon. Huwag nyo nang palampasin ang panahon guys. Akyat din kayo dito sa Muswan Peak para ma-enjoy ang buhay na tahimik at magandang tanawin ang makita. Kahit maraming beses tayong nireject ng panahon, ito pa rin tayo guys, umaasa at enjoy ang buhay na bigay ng Panginoon sa atin. So guys, ang ganda dito. Ang hangin-hangin. So pwede kang matulog dito guys. Hindi nagigising. So ang ganda dito guys. Kitang-kita nyo ang lugar, Valencia City. So guys, makita nyo ang gulay. Payapa dito guys. Walang tahimik lang. Ang ganda dito tirahan. Isa ito guys sa aktibong bulkan dito sa Pilipinas. Ang pangalan nito guys is Mount Muswan. So Muswan Peak, or also known guys as Mount Kalayo. So guys, dito tayo ngayon sa Muswan Peak, sa Maramag, Bukidnon. So nakaabot tayo dito guys sa Maramag, Bukidnon kasi akyat tayo dito. So guys, as you can see, dito na tayo sa Mount Muswan. Nakaakyat na rin tayo. So pinangarap lang natin to guys. So tingnan yung Facebook ko, nag-share post ako guys na kala ko pangarap ko lang tong makaakyat dito sa Mount Muswan, pero ngayon nakaakyat na rin tayo. So ang ganda nito guys. Overlooking dito guys. Lumipas ang panahon. Maraming beses na tayong nagtanong sa ating sarili kung kaya pa ba o hindi na. Tulad ng pag-akyat ng bundok. Hindi mo makita ang magandang tanawin kung hindi mo itong subukang akyatin. Kalimutan ang problema at i-enjoy ang buhay na bigay ng Panginoon. Gamitin mo ito sa pangarap mo para maging maganda ang kinabukasan mo.